Pre, parang ginawa na natin dati to. Jerome, lagay mo nga yung screenshot ng video natin dati. Yung may ganito rin. Tapos ano ginawa mo? Kinis ko yun eh. Parang iba yung ginawa mo eh. Ano ba yun? Ano ba ginawa ko doon? Ewan ko sa'yo. Sinampal ko ata yun eh. Kaso nagbago na ako. Nagbago ka na. Hindi ko nasasampalin to. Change man. Oo. Bago mauso yung lechon belly na yan, dati kapag gusto mong magkaroon ng lechon sa mga handaan, tulad ng paparating ng Noche Buena at Medianoche, mga birthday, ulo ng lechon ang ginagawa natin. Kasi gusto natin, medyo mukhang festive pa rin eh, di ba? Inaaminin ko ako, personally, sa sarili ko, mas festive pa rin yung itsura ng ulo ng lechon para sa akin. Pero iba kasi ayaw ng mabuto, gusto puro laman na lang, di ba? Pero mas mura pa rin to eh, kasi magkano liempo, tapos purong-purong laman siya. Alam mo yun, medyo mas challenging lang siyang lutuin ng konti sa lechon belly. Pero pag pull off nyo to, okay naman. And I think no, pagka mga fiesta bagong taon, merong mga bakery na ino-open yung mga oven nila para sa mga gusto magpalechon ng ulo. Okay naman yun eh. Pwede nyo gawin yun. Pero kung meron kayong oven sa bahay, pwede nyo gawin to. Sobrang dali lang nito. Tapos subukan nating gawan ng, di naman tuturuan ko lang kayong gumawa ng lechon na ulo. Sobrang basic nun. Mag-iisip tayo ng mga ibang sauce para maiba yung experience natin sa pagkain ng ulo ng lechon, di ba? Kasi puro suka na lang tayo, tsaka lechon sauce eh. Hanap tayo iba. So, simulan na natin to. Pag bibili kayo ng ulo ng baboy sa palengke, pwede nyo nang sabihin sa kanila na ahitin na nila kasi mga kutsilyo nila doon, matatalim na yun, kayang pang-ahit yun. Ngayon, pwede nyo ahitin sa bahay, or kung okay na naman sa inyo kumain ng mabuhok, kainin nyo na yan, di ba? Pero tulad ng lagi natin ginagawa, blowtorch pare, yun ang pinakamadali. Tanggal lahat ng buhok niyan. Pwede mo nga rin gawin sa sarili mo yan. Yan. Lahat. Tenga. Yan. Kahit sa loob ng tenga minsan. Yan ang pinakamadaling paraan talaga. And wala namang i-impart na kakaibang lasa yan dun sa lechon natin. Pati sa loob ng ilong, minsan meron yan. Diba? Huwag nyo lang talagang susunugin na matindi. Pwede nyo punas-punasan ng konti para lang matanggal ng konti yung mga nasunog na buhok. Pero baliwala naman yan kasi pakukuluan naman natin yan. Lahat yan mapupunta sa sabaw. And hindi naman natin kakainin yung sabaw. Pero yung sabaw na yan, pwede nyo gamitin sa maraming bagay yan. Kasi ano na yan eh. Pork broth na yan, di ba? Pare, sobrang sarap niyan. Yung matitira sabaw sa pinagkuluan nyo, kinabukasan, tago nyo, kinabukasan gawin yung pangsigang. O kaya kung may matitira dito sa ulo ng lechon nyo, sabaw na yan, tago nyo, yung matitira sa ulo, yun ang isigang nyo. Napakasarap nun. O kaya pwede rin gawin yung sopas yan, macaroni na lang kulang yan, tsaka kung ano-ano, di ba? Napakasarap niyan, sobrang sarap niyan. So, pareho ko, okay na to. Batang tong, kulit-kulit talaga. Sobrang kulit. Sabi ko meron tayo ditong kumukulong tubig, yan, kumukulo, baka di lang kayo naniniwala. At ilalagay natin dito yung ulo ng baboy natin. Rektan nyo lang dyan. Yan. Ngayon, ang pinakapag-uusapan natin dyan, ano ba yung mga dapat ilagay dyan sa ulo ng baboy? Yung iba kasi, naglalagay ng ano dyan eh. Sibuyas, bawang, gano'n. Marami silang iba-ibang nilalagay dyan. Pero ako, parang hindi ko masyadong trip yun eh. Ang gusto ko sa kanya, ano lang, asin, laurel, paminta. So, simulan natin yun. Ngayon tayo ng asin. Maraming asin na, huwag kayong mag-alala kasi malaki yung baboy natin. Hindi nyo ma-oversalt yan. Aray, talsikan ako. Mainit na tubig. Gumaganti na agad ah. Kaya lang, mag-iingat kayo sa pag-asin kung balak nyong gamitin yung sabaw. Next, dahon ng laurel. Damihan nyo. Susunod ay pamintang buo. Yan, damihan nyo rin. Takpan na natin to. And pakukuluan natin kung hindi ko alam. Depende. Nung nagsisig kami ni Ian, pinakuluan namin yung baboy ng mga 2 oras. Kulang pa siya. Mahirap kasi sa pagluluto niyang ulo ng baboy. Buo siya, alam mo yun, kailangan pasukin ng init hanggang loob, diba? Kasi mahihilaw yung utak niyan. Yung utak niya napakasarap. So, medyo may ano tayo eh, medyo may panghuhulang mangyayari. Kasi hindi mo naman pwedeng sundutin yung utak tapos tinan mo kung may dugo, kung luto na siya. Parang hindi naman pwede yun, diba? Siguro mamaya madilim na. Ewan ko, sana hindi pa. So, eto na nga tayo after mga 2.5 hours, mga ganun, no? 2 Dota eh. 2 Dota, 2 talo. Ang lakas ng Slardar. 54-2. Grabe. Sino ba yung Slardar? Ako. Ngayon, eto medyo malambot na nga siya. At eto na naman yung pinaka-challenging na parte nitong gagawin natin. Yung pagkuha ng baboy talaga mula sa kaldero. Last year, naging problema rin natin to eh, di ba? Hindi ko alam kung 1 year older, 1 year wiser na ba ako. Baka mas naging tanga ako ng konti. Ano, isipin mo, dapat sa loob na 1 taon, nakaisip na ako ng paraan para makakuha ito ng maayos eh. Kaso hindi pa rin. Kasi ayoko siya madurog, medyo may kalambutan na siya ng konti. Ayun, malambot na siya. Oh. Hindi siya super lambot talaga.
Pero goods na to. Pero lulutuin pa naman kasi natin sa oven to. Ayoko namang itapon yung sabaw. Gagalit si Baron. Nasaan ang sabaw? Ilipat na lang natin yung sabaw. Lipat ang sabaw! So, lipat tayo sa lababo. Sasali natin yung sabaw sa kaldero. Hopefully, mas maging madali siya. Parang ako sinoob. Yan. Siguro naman makukuha ko na ng buo to. Probably. Sana. I hope so. Sexy lady. Yan. Ngayon, kailangan ko na lang patayuin to. Tayo talaga yan. Kasi Superman, pag nagtatanggal ng salamin, hindi nakikilala. Ano lang ako, Ryan Reyes. Boom! Ninong Ray. Mag-goma talaga tayo pag kailangan. Mag-goma ka naman talaga pag kailangan Palibasa, di ka nag-goma Matagos agad yung init. Hawakan mo sa pangil. Shit. The ears, okay. Spread out the ears. So, yung baboy natin, medyo nadurog ng konti yung dito sa bandang ilong dahil sa retrieval process natin na medyo inefficient. Tapos medyo nagkaroon din na shrinkage dito sa bandang bungo. Ayan Pero okay lang yan. Maraya pa naman tayong balat dito. Diba? Yun naman yung mahalaga doon. Ngayon, tara, prep na natin to. Tapos, basically, ang gagawin na lang natin dito is isasalang natin. Ganyan lang, medyo loose lang. Kasi gusto natin yung hangin, mainit na hangin, pumasok pa rin sa loob, pero hindi direkta sa kanya. So, importante na bukas pa rin siya. Importante na bukas pa rin siya. Parang dadaluyan siya ng mainit na hangin. Pero hindi lang direct heat doon sa bandang tenga natin. Meron tayong oven dito na nakaset sa 230 degrees. And I think etong oven na to, hindi nga pwedeng matanggal yung heating element sa taas. Pero kung sa inyo, pwedeng matanggal yung heating element sa taas, mas okay yun. Diba? So, sasalang lang natin sa pinakamainit na kaya ng oven nyo. Akin 230 nga. Tapos, babantayan lang natin to. Yan, kasi medyo mabilis lang yan Ngayon, panahon na para gumawa nung sausawa natin na sa totoo lang wala pa ako naiisip. Kaya ikat mo muna yan. Mag-iisip muna ako. Sige na. Wala pa nga akong naiisip. Ikat mo yan, nakakahiya. Isipin nila, tanga ako. Tanga ba ako? Ewan ko sa'yo. Oo, tanga ako. Bakit? Sabi ko kanina, gagawa tayo ng 5 sarsa, di ba? Kasi na-realize ko na ang lechon, kapag inalis mo yung festive element niya, yung pagiging lechon niya, basically parang lutong karne lang siya Alam mo yun? Parang baboy, ganun. Roast pork, parang ganyan. Neutral yung lasa niya kasi wala siyang prominent flavors, lalo dito sa ginawa natin. Kasi wala tayong ibang nilagay, kundi asin, paminta, laurel lang. So lasa siyang masarap na karne ng baboy lang. At dahil ganun yung lasa niya, ibig sabihin nun, very welcoming siya sa mga kahit anong bagay na ilalagay natin sa kanya. Magsimula tayo din sa una nating sarsa. Gagawa tayo ng Pinoy chimichurri. Yung chimichurri, kinchay, kung ano-ano, may white wine vinegar, ganyan. Pero ang gagamitin natin, kung ano-anong mga ingredients ang available sa atin, di ba? Meron tayong kinchay. Gugas ako ng gulay, O, basa pa yan, no? Putol-putulin nyo lang ng konti. Tapos, spring onions. Ito, mukhang kahapon pa binunot to. Para vegetable ninja. Lagay din natin dyan. Tapos meron tayo dito ng 2 siling labuyo. Again hindi to authentic chimichurri, ano lang to. Kumukuha tayo ng technique sa iba at ginagamit natin yung mga local ingredients natin. Ano natin konti sili? Gupitin na natin. Kasi baka nalaglag. Yan mo na, para menos anghang, para makain mo. Tapos, dun sa mga recipes na nakita ko, meron silang white wine vinegar na nilagay. Wala namang gano'n sa Pilipinas. Gamit tayo ng sausawang suka. Kung mapapansin nyo, dito sa mga gagawin nating mga sarsa, karamihan sa kanila merong acid tsaka sweet element. Kasi fatty ang baboy, rich, di ba? Kailangan natin ng something to counteract the richness. Alam mo kung ano yun? Ano? Poorness. Richness. Lalabanan ng... Ang hirap sa'yo, pinapa-explain yung joke. Sira na mood ko. Sara na. So, dapat masaya tayo pag nasa camera tayo, di ba? Pero putang ina mo. Tapos maglalagay tayo ng paminta. Konti lang masyado marami. Tang ina mo, sakasapakin talaga kita pagkatapos nating mag-shoot. Tang ina, sabi ko sa'yo. Pero tayo, magjo-joke lang ako. Tapos lalagyan natin ng konting asin din. Yung sakto lang. Yan. Pwede naman natin adjust yan mamaya. Kasi ka nakatutok. Tutok mo sa ingredients, sasapakin kita Yan. Konting asin lang. Konti lang. Huwag masyadong, kasi tayo dito, di naman tayo mahilig sa mga maalat dahil. Di ba, Ian? Tama! Hindi tayo mahilig sa maalat dito Hampas ko sa yung bote na itong olive oil na to. Tapos lalagyan natin ng konting olive oil. Tayin mo talaga mamaya. Tapos papalis natin konti-konti. Konti lang. Oh, ang dami nun. Grabe. Konti nga lang Kung wala kayong food processor, pwede naman talaga to. I-chop nyo na lang ng pino. Wala naman masyadong problema doon. May nakalimutan pala ako ilagay. Sabi sa'yo. Kaya nababad trip ako sa'yo. Bawang. Sorry.
Bawang. Maglalagay tayo ng bawang. Tapos dahil wala na tayong mantika, lagyan ko kaya chicken oil. Oo. Wag, baka patayin na lang ako paglabas ko. Normal na mantika na lang. Pagka ganito na itsura niya, adjust nyo nila yung seasoning, mas okay na siya. Pwede yung pandagdagan ng mantika kung gusto nyo. Pero yan, mamaya, medyo maglalighten yung kulay niyan. I mean, mawawala yung pagiging milky niya. Kasi nag-incorporate tayo ng hangin dito. Pero mamaya, magiging mas maayos ng konti. Mas deeper yung green niya. Tingnan natin. Wow, ang sarap! Hindi, okay naman siya. Okay naman siya. Pero mamaya, mas-testing natin ito. Matetesting natin na maayos ito kapag ando na siya sa lechon. So, proceed tayo. Susunod natin sa usawan. Tapos, etong pangalawang sarsang gagawin natin. Very, familiar Filipino flavors. Ito yung ginagamit naming sauce ng fried tofu namin nung nasa restaurant kami. Sobrang lupit na ito. Simpleng-simple lang din. Sisimula tayo dito. Tayo. Tayo. Experience mo na yan, pre. Ayaw tumayo. Oo. Nakakainis, no? Oo. Kung kailan kailangan. Ay, tumayo. Saan natin yan? Sinde! Suminde. Lalagay na natin yung butter natin. Ngayon, hindi na natin kailangan tunawin yan kasi matutunaw naman yan by itself. Lagyan na natin ng oyster sauce. Yan. Yung mga quantities nito, tansya-tansya lang yan. Tapos lalagyan natin ng tubig. May asukal natin. Iba ng kulay. Yung taas tsaka baba. Hybrid. Hybrid. Tapos brown sugar. Yan, lagyan natin brown sugar. Tapos paminta. Palalaputan na lang natin yan. Tapos aayusin natin yung timpla. Kung matabang ng konti, dagdagan ng oyster sauce. Kung kulang sa tamis, dagdagan ng asukal. Ang nakakagulat kasi dito is yung harmony. Wow, harmony. Paano yung gulat na yan? Ganun ako. Una ko natikman yun eh. Iyo. Yan, yung sauce na yan. Pero yung nakakagulat kasi dito, yung harmony ng oyster sauce saka ng butter. Dalawang ingredient na, alam mo yun, nandiyan na naman sa paligid natin. Matagal na. Pero ako, nung first time ko matikman yan, sobrang naulul ako eh. Kasi parang may lumabas na panibagong lasa. Diba? Pag kumukulo na siya, pare, tulad nito, pakita mo nga, baka di sila naniniwala. Lalagyan na lang natin ng cornstarch and water mixture yan. Hanggang makakuha tayo ng malapot-lapot na consistency. Simpleng-simpleng sarsa yan, pero sobrang daming application na pwede yan kasi masarap siya. Pwede siya sa sandwich, tamisan nyo ng konti, pwedeng, ewan ko, depende. Basta masarap siya. Masarap siya. Try nyo lang. I'm sure meron naman kayong butter at oyster sauce yan sa inyo. So, kayo na lang humanap ng application na gusto nyo paggamitan ito. Doon tayo sa pangatlong sarsa. Para sa pangatlong sarsa natin, medyo babalik tayo sa Pilipinas, pare. Diba? Gagawa tayo ng, simple lang, spicy gata sauce. Meron tayo ditong siling green, nahihiwain natin. Hindi naman kailangan sobrang pantay-pantay. Yan. Siling labuyo. Ang tanga ko pala, no? Nag-gloves ako dito para hindi maanghangan yung kamay ko. Eto yung humahawak ng sili. Kasi nagtataka talaga ako sa sarili ko. Tapos, ilagay na natin yun dito sa kawali natin. Rekta na natin. Ngayon natin dyan, magtanggal ng guantes, maglagay ng mantika, sindihan ng kalan, yan. Tapos bawang para na nakachap na kasi tamad ako. Yan. Igigisa lang natin yan. Mga, di ko alam, tayo natin yung minute. 5 years? Ewan. Gigasan nyo na ng konti, kahit wag nyo na lagyan ng browning. Ang gusto lang natin mangyari dito is lumabas ng konti yung lasa nila kaysa sa pagpinakuluan lang sila. Diba? Lagay na natin yung gata natin. Tingnan natin lahatin. Okay na yan. Ang gagawin lang natin dito, i-reduce natin to hanggang medyo maging sauce consistency siya. Ngayon, ako, hindi pa ako nakakapag-reduce ng delatang gata. Pero I assume medyo mas, hindi to sing mantika ng normal na gata. Yung gata kasi kapag ni-reduce natin, nagmamantika di ba pare? Tama. O, eto, hopefully hindi siya magmantika, di ba? Pero kung meron kayo dyan yung sariwang gata, okay lang din yun, wala namang problema doon. Basta yung unang piga sana. Yung unang piga, yun ang pinakamasarap. Pare, tira mo to. Nag-reduce na siya, oh. Sauce consistency na siya, para na siyang cream talaga, oh. Diba? Tapos kung mapapansin nyo, hindi siya nagmantika. Tulad nga sinabi ko kanina, palagi ko nga hindi siya magmantika kasi hindi siya tunay na gata. Ngayon, titimplahan na lang natin to. Paminta, pare. Tsaka konting patis. Yan. Ngayon, medyo conflicted ako. Kanina sinabi ko, dapat ang sauce natin, may konting tamis o kaya may konting asim, 'di ba? Para ma-counteract yung richness ng lechon, ng pureness, 'di ba? So, nakakatawa na, 'di ba? Isang ulit pa nakakatawa na talaga 'yan. Kaya ngayon tinitikman ko, parang okay na siya as is eh. Natakot kasi ako na baka pag nilagyan natin 'to ng acid, mag-curdle, magbuo-buo, 'di ba? Pag nilagyan naman natin ng ng asukal, baka maglasang naman 'to, dessert, alam mo 'yon. So siguro at least for this, okay na tong ganito. Sarap niya mamaya sa lechon tas may kanin. Nagsaing ka ba? Oo, siyempre. Okay.
Doon tayo sa pang-apat nating sarsa. Nga, may asim tsaka may tamis. Ngayon gagawa tayo ng sauce sa parehas may asim tsaka tamis. Meron tayo ditong oranges, pare. Pakita mo. Naranja sa wikang Espanyol. Ano? Naranja. Naranja? Oo. So gagawa tayo ng para simpleng orange sauce lang, pare. Ganun lang. Una muna natin kailangan gawin, kuha muna tayo ng zest, 'di ba? Babalatan natin yung orange. Pero kailangan wag masyadong makapal kasi mapait yung white part na yan. Amoy mo. Kasi karamihan ng lasa talaga ng orange. Yung alam nating orange flavor, nasa balat talaga. Pero wag nyo kakainin to. Yaya. O wag yung gagawin yun. Ngayon may konting puting ganyan, okay lang yan. Basta wag masyadong makapal. Last na zest na. Mas okay na tayo. Oop, okay. Yan. So ngayon, lahat to, pipigain natin. Pero bago natin pigain, para mas makatas, masahihin muna natin. Pwede rin to, yung tinuro kong method no nakaraan, yung pampakatas ng kalamansi, yung binabad sa mainit na tubig. Pwede rin dito yun, kaso dapat binabad nyo ng 30 minutes in advance. Kasi makapal to, kailangan ma-penetrate niya yung init niya. Di ba? Nakalimutan namin, kaya masamasahin na lang. Makukuha rin naman yan. Kuha tayo ng pansala, tsaka lalagyan ng katas. Pigain nyo lang yan. Uy, grabe naman yan. Yung mga ganyan, huwag nyo sasayangin yan. Vitamin C. Sa isang pan, maglalagay tayo ng butter. Tapos hintayin lang natin na medyo magsimula siyang matunaw. Ang bilis, oh. Buti may nakita akong harina doon. Kinuha ko lang sa lapag. Yan. Lalagay natin yan dyan. Gagawin natin tong roux. Alam nyo na yan, di ba? Alam nyo na yan? Alam mo na yan? Oo. Alam mo na yan. Kala ko, di mo alam yan. Yan. Nakasapayin kita eh. Tapos, mula dun sa pinagkuluan natin ng baboy, pork stock to basically, di ba? Kuha tayo niyan. High in collagen yan, so makakadagdag pa sa sa lapot ng sauce natin. Tapos yung orange juice natin, pare, pwede na nating introduce. Orange juice, meat roux, and pork stock. Ba't natatawa ka? I-introduce nga. Wala. Sige, tuloy. Nakakatawa, di ba? Di ba? Minus sahod ka. Tandaan mo, nasa job description mo tumawa sa lahat ng joke ko, nakakatawa man o hindi. Baka nakakalimutan mo yun. Asin. Grabe talaga sense of humor ko, di mapapantayan. Dagdagan pa natin ng dagdagan ng orange juice. Ay, Hindi na ako nagpapatawa. Andy na ba? Sorry, Walt. Hirap sa'yo. Pogi ako. Bakit hindi ba? Nakakasakit ka ng damdamin. Ikaw na lang mag-vlog. Tangina mo yun. So basically, ang gagawin natin dito ay ilalagay natin lahat ng orange juice na to. Tapos i-reduce natin para mag-concentrate yung orange flavor hanggang makuha natin yung hinahanap nating consistency. Ngayon, wala na siyang lumps at medyo okay na rin yung consistency niya. Lalagyan natin ng asukal to. Again, depende sa panlasa nyo. Ngayon, pag nagdagdag kayo ng asukal, depende kasi yan sa dami na idadagdag yung asukal eh. Baka mabago yung consistency niya. So, reduce nyo lang uli. Ngayon, kung talagang masyadong malayo yung consistency sa gusto nyo, pwede naman lagyan ng ng cornstarch and water mixture. Wala namang problema siguro doon. Kasi ang harina na ginamit natin paggawa ng roux, basically, may starch din naman yan. Yun din naman talaga nagpapalapot sa kanya. So, I guess wala namang problema na maglagay ng cornstarch. Di ba, pare? Tama. Galing mo doon. Okay. So, maglalagay tayo ng asin, paminta, o kaya kung gusto nyo malinis yung sabaw nyo, white pepper, wala namang problema ron. Ako, I like things dirty kaya okay na sa akin yan. So, titikman na natin to. Okay na sa akin to. Papatayin ko na siya. Si Ian naman mamaya. Magdadagdag tayo ng butter, off fire. Ang tawag dito ay Mont Aubia. Wow. Ewan ko na, Google ko lang din yun. Ano spelling? Ano? Hindi mahalaga yun. Basta ganito. Yan, unti-unti natin siya ilalagay. Tulad ng paggawa ng mayonnaise, di ba? Unti-unti mong ini-incorporate yung mantika doon sa emulsion. Ganun yung nangyari dito. Solid na initan, nagiging liquid. Unti-unti siya na-introduce. Hindi siya magsisplit. Parang si Mystica. Oh, ang ganda, di ba? Pero meron pa tayong huling ilalagay dyan. Etong mga natin. Ngayon ko lang na-realize. Yung zesto pala nanggaling sa zest. Orange zest. Zest. Oh. Di ba, no? Sabi ba nila? Ewan ko na, napagtanto ko lang ngayon. Iwain natin ng ganyan-ganyan. Oh, palang nalaglag, miski isa. Meron eh. Walang nalaglag. Lalagyan na natin yun dito. Yan. At tapos na ang ating orange sauce, pare. Ganun kadali. So, doon na tayo sa last natin na sauce.
na technically hindi siya sauce, pero basta, gawin na lang natin. Yung huli natin gagawin, hindi siya technically sauce, more of an accompaniment, pero ewan ko, kasi hinango ko ito mula sa Mexican salsa, ang salsa, ang ibig sabihin nun ay sauce. Salsa, sarsa, sauce. Yung salsa. Kita mo, sabi ni Ninong Ray, Tank Bill, bastos ka daw. So, ang gagawin lang natin dito, wala tayong kamatis kasi very common na yun. Nag-isip lang ako ng mga malulutong na gulay. So, meron tayo ditong kamyas, pare. Meron tayong singkamas. At meron tayong sibuyas na pula. Lahat nanto, mga gulay na merong lutong. So, yung asim natin, manggagaling syempre dito sa kamyas. Nakakapitas lang mula sa aming puno. So, malinis sa malinis, sariwang-sariwa. Diba? So, hihiwain ko lang to at di ko napapakita sa inyo yun. Ito na siya, pare. Nahiwa-hiwa na. Sarap ng singkamas. So, titimplahan natin. Simple lang. Yan natin paminta. Tsaka patis. Yan, patis. So, first time ko lang gawin tong salsa na to, itong ensalada na to. Pwede pala, no? Pagsamahin mo salsa tsaka ensalada. Ensalsalada. Maganda naman pakinggan. Diba? Mexican, Filipino, fusion. Ensalsalada. So talaga yung mga magagandang idea, bigla-bigla na lang lumalabas. Andun yung asim, andun yung lutong na hinahanap ko. Nagkaunting tamis mula sa singkamas, pero medyo localized lang yung asim eh. Meaning, makukuha mo lang yung asim kapag nakakuha ka ng kamyas. So, gawa natin ng paraan yun. Lagyan natin ng suka. Yan. Para bawat kagat may asim. Hindi, ba't di natin lagyan ng spring onions? Yan, para mas masarap na agad siya. Hindi, chopin na. Oh, yan, pare. Mas mukha na siyang ensalsalada. Okay na to. So, yun nga. Meron tayong 5 sarsa, isa ensalsalada. Pero meron pa ako isang bonus. Siyempre, lechon yan. Kailangan natin lechon sauce. Paano kung wala kayong lechon sauce at kailangan yung gumawa agad-agad ngayon din? Tanong mo paano? Ay, sorry. Sige. Ulit. Ang haba nun. Sabihin mo na lang paano. Sige, paano? Papakita ko sa inyo. Cut mo na yan. Gagawa tayo ng magic na lechon sauce, di ba? Parang si Hermione yan, di ba? Wingardium Leviosa. Ano pa? Ha? Ano pa? Ito magic, pare. Kala ko, sus! Kailangan lang natin ng liver spread, pare. Magic talaga. Sobrang bilis lang yan. Isa pa isa. Baong masadahay mo! Meron tayong liver spread. Di ba? Lalagyan natin ng tubig. Pakukuluin natin. Ha? Lalagyan natin ng maraming paminta. Kung hanggang saan kaya ng braso mo. Ako, kaya kong marami talaga. Sana yung braso ko. Brown sugar. And that's it, pare. Pakukuluin na lang natin yan. Maiging lechon sauce na yan. Magic na magic, pare. Kala mo. Medyo malapot-lapot na siya. Okay, sinchampurado mo, boss ah. Gago. Tubigan lang natin ng konti. Tapos i-adjust na lang natin yung seasoning niya. So, sobrang bilis lang. Sobrang dali. In a pinch, pwede nyo magawa to, di ba? Kahit sari-sari store, may liver spread, di ba? Ganyan lang dapat. Magic lang, di ba? Tulad ng Big sa salat. Yan, yung mga pangyarihang magic na ginagamit ko araw-araw. Marami namamatay, marami nabubuhay sa Big sa Salatbi. Tandaan mo yan. Pare, ang lechon natin, palagay ko ready na. Medyo sobra na nga. Pero tingnan natin. Uy! Di ba? Uy! Di ba? So, palamigin na natin to, tungkabin na natin to, at sarsa na natin, kainin na natin. Big sa salit ba? Ating alamin, hawakan sa nguso, iangat, ilipat sa chopping board. So yung lechon natin, siguro no, sa takot kong mahilawan uli ng baboy, yung bungo, yung utak, mahilaw, na-overcook ko siya ng konti kasi yun yung experience namin dati. And ayoko naman nun, di ba? Ito rin yung mga sarsa natin. Introduce natin uli. Ito yung natin. Ito yung oyster sauce and butter natin. Ito yung coconut milk natin, pare. Ito yung orange sauce natin. Ito yung ating chimichurri, Pinoy chimichurri. Ito yung ating ensalsalada. At ito ang ating magic liver sauce. Tikman na natin to. Dito tayo. Ito kasi mukhang mukhang malutong to eh. Ang cute-cute mo. Pwede bang pakurot? Uy! Uy! Pare oh. Pare, di ba? Tingnan mo naman yan. Yung pisngi ng baboy, yan ang pinakamasarap na karne talaga ng baboy. Ang problema, kukonti. So, hindi ka makaka-order niyan. Hindi nila pagbibili sa'yo yan kasi kailangan bili mo yung buong ulo. Diba? Pero, ewan ko yung mga nagninegosyo ng sisig dyan, sarap yan yung pisngi. Nukuha ko dati yan. Nuulam ko eh. Tingnan muna natin yung balat. Patunayan natin kung malutong ba. Narinig mo yan? Iyak. Iyak naririnig mo? Oo. Malutong siya. Diba? I mean, rinig naman sa lapel kasabay ng iyak ni Gideon, diba? Tapos yung laman, pare. Yung laman, obviously, malambot din siya. Ayan, oh. Diba? Kasi naghihibla-hibla na siya. And,
And halos nadudurog na siya nung hiniwa natin, di ba? Para may dalawang magkaibang kulay, di ba? Yung mas maitim, yung mas maputi. Itong mas maitim na to, mas malagkit to. Ito yung pinaka-pisngi mismo, di ba? Sobrang init din. Napaso na ang bibig ko. Tikman na natin yung lechon natin. Kasama yung mga sarsang ginawa natin, di ba? Dito, yung oyster sauce and butter, di ba? Parang hindi siya naging lasang lechon bigla. Parang naging ano siya. Parang masarap siya ipalaman sa siopaw. Alam mo yun, ganun yung dating. Ganun yung dating. Medyo napatunayan na nito yung gusto kong sabihin na kapag sinarsahan mo na ng iba yung lechon, kasi ang lechon, itong karne lang naman yan, mag-iiba talaga siya ng lasa, 'di ba? Kasi blank slate 'yan eh, 'di ba? Yan. Ito ang ating spicy coconut milk sauce. Manghuhula ako, pare. Maglalasang Bicol Express 'to. 'Di ba? Medyo lasang Bicol Express nga siya. Kasi dalawa yung lasa ng gata na dalawa yung lasa na pwede mong makuha sa gata. Yung cooked down flavor, yung hindi na siya maputi, nagmamantika na siya. Yung lasang latek, tsaka yung isa, yung creamy. Diba? Eto, nandito talaga yung pagiging creamy. Forward talaga yung pagiging creamy ng gata. So, mellow yung lasa niya. Tapos, yung richness nung pork natin, na counteract nung, wala akong nilagay na asukal dito eh. Pero yung konting tamis na nandun sa gata, alam mo yun, ito tayo sa orange sauce natin, pare. Uy, di ba? Ang ganda ng sauce natin, kahit medyo lumamig na ng konti, hindi pa rin nag-split. Dito, pag sinausaw mo siya, nagmumukha siyang hamonado. Naglalasa siyang hamonado. Hindi ko alam kung dahil medyo nai-imitate ba nito yung lasa ng pineapple. Hindi ko alam. Pero ganun yung vibe na nakukuha ko eh. Oh. Kung matagal nyo silang hinanap, nandyan lang sila sa labas. Naglagay lang ako ng gate. Kasi sobrang hirap. Sobrang hirap talagang kontrolin ni Luna. Di ba? Tinan mo. Oh. Ay, medyo nadadalaan eh. Oh, medyo nadadala ka na, ha? Alam mo nang bawal mangulit, ha? Dito tayo sa Pinoy chimichurri natin, pare. Dito ako excited. The perfect bite. The perfect pace. Boom! Ano yung asim na nilagay natin dito? Di ba suka? Suka. Hindi siya lasang suka. Medyo lasang citrus siya. Para siyang lemon or lime or kalamansi na nilagay mo. Hindi siya sharp, mellow siya. Siguro kasi yung sharpness, parang doon natin na-associate sa mga nilagay natin na kinchay tsaka sangin. Sobrang okay din ito. Tapos, baka iniisip nyo kasi, since mantika-based din yung chimichurri natin, tinan mo pare, medyo mamantika talaga siya kasi olive oil nga yan eh, di ba? Baka iniisip nyo na pag nilagay sa lechon, maging mamantika pa rin. Hindi ganun pare, that's not the case at all. Next, dito tayo sa ating ensalada. Dito nyo unang narinig yun pare, ensalada. Ensalada tsaka salsa pinagsama. Balat ang kinuha ko kasi gusto ko siyang kutsarahin like so. The perfect bite. The perfect boy. Natataka mo pero hindi siya gumagalaw oh. Hindi pa pero hindi siya gumagalaw oh. Malutong sa malutong, okay siya. Pero, hindi nagsama yung elements tulad na inaasahan ko. Kuha tayo ng laman. Subo-subo na lang. Subo ko muna to. First time kong maglagay ng singkamas sa ensalada. Kasi ang singkamas usually pinapapak lang natin yan eh, di ba? Pero pag nilagay mo siya sa ensalada, nakakapagbigay ka ng added crunch without too much of a flavor. So ang nagiging lasa niya is yung general na lasa ng salsa. So ang nalalasahan ko dito, yung suka natin, yung asim ng kamyas natin, tsaka yung sharpness nung sibuyas natin. So ito na nga yung limang sarsa natin, tapos na. Dito na lang tayo sa bonus sarsa natin, yung magic liver sauce. Kung titignan mo siya, mukha siyang liver sauce, commercial liver sauce, pare, di ba? Tama. Ngayon, pag tinikman mo siya, hindi na ako magugulat dito kasi tinikman ko na kanina to, di ba? Sarap. Nagulat ka pa rin? Gulat pa rin ako eh. Pakiwari ko ba may dumi ako sa mukha? Wala. Wala ba? Magupunan sa sana ako eh. Hindi, wag. Okay lang. Wala, okay. Yun yung masarap, pare. Yung balat na may taba, tapos may hibla ng laman. Pwede tayong bumili ng lechon sauce sa tindahan. Pero eto, ano lang to eh, kumbaga emergency lang. Alam mo yun, bigla mo gusto ng lechon sauce, meron ka lang dyan, liver spread. Ayan, pwede nyo isang gawin. Hindi same na same yung lasa niya. Siyempre, nasa timpla mo pa rin yan. So, napatunayan dito sa activity na ginawa natin na ang lechon nga ay technically bland na karne lang na pag sinarsahan mo siya ng matindi, mag-iiba yung lasa niya. Hindi dito natatapos yun kung ano-anong sarsa pwede nyo gawin. Kasi gumawa kayo ng sarsa ng Coke baka naman, di ba? Kasi gumawa kayo ng sarsa gamit ang pares sauce, di ba? Ba't hindi, di ba? So kahit ano, pwede nyo gawin. So imbis na mag-serve kayo ng maraming dish, isang lechon na lang, tapos maraming sarsa. Napakarami nyo pang napasaya. Di ba pare? Tama. Tama? Tama. Tama? Tama. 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 Kuha ka na kanin, kain na tayo. Akin yung utak Ay, yung tonsil niya namamaga. Grabe. Huwag ka muna mag-soft drinks Asa nanay nito? Ang liit naman yung kuha mo, nakakapanibago pare. Dagdagan mo.
Hindi, nahiya ako eh. Nahiya ka? O sige, sige. Ganyan ka pala mahiya? Ah, ganon. Kanin, sir. Kanin. May foam ako. Coke. Foam ako. Iced tea. Tsaa. Yossi. Yossi. Tita nag-yossi, oh. Tita nag-yossi, oh. Nag-yossi, oh. Nag-yossi, tita, oh.